Ayan na, kumiskis ka. Naku, bakit siya pag hindi umara? Yun. Magandang gabi. Yeah, magandang gabi sa inyo mga boys. Si Kois TV, lagi natin suportahan ito mga kagamba. Ayun, salamat po. Road to 10K ako mga kagamba, mamimigay na ako ng giveaways. Ayun, Sana makakuha ka. Shoutout nga pala kay Idol Rex na nandito. Mag-suggest kayo kung items ba o cash na lang. Yun, no? Yung mga malalayong lugar, sigurado sabi nila cash na lang. Kasi pag gagamba ipinadala, ay mamamatay lang. Mayroon kaming dalawang laban. Ilan laban ba tayo? Tatlo tayo. Tatlo ang laban namin ni Kois TV. So sa akin tayo. Ito, mga kagamba, lahat ng mga nandito na sa mga tabi-tabi ko, suportahan nyo na lang. Ayan. At katulong natin sila lagi sa mga ginagawa nating mga activity. Araw-araw. Ayan na. Laglag ka agad. Ano kaya atang... Pamipik ka. Wala pa. Hindi maganda. Wala pa. Hindi siya na hindi pa tumatalab yung isog. Ayun wala. Sinisipa-sipa lang niya. May gagamba. Wala. Sinisipa-sipa lang niya, mga kagamba. Ayun na. Yun, nilamon na. Nagsakmala na sila. Ayun, bumitaw. Sinundan. Sinundan. Gusto ko bingitin niya Pag angat, patay na. Dalang sa rento ka ba? Sino nang hina? Ako nang hina yung akin. Ayun na. Bumalag pa rin yung akin. Kailan may mabilutan, walang maralo pag walang bilot. Ayan ang ano natin. Oo. Epic kang pakiangam ni tatay yun. Madalas maganyan. Kagaya kay Usop. Shoutout nga pala kay Idol Yusuf. Uy, tayo, nakalikod. Kaya mo na. Tanga siya pag di umara. Yun. Nakipagyakapan siya. Nadali yun sa'yo. Binitawan niya makakurot man lang yung akin, okay na. Ayan, tignan mo. Ayan, sige. Tagal-tagal natin kunti, mauuna mamatay yun sa'yo. Sabi ko sa'yo tagal-tagal natin kunti. Mamamatay na yun sa'yo, hindi nagagalaw. Ayan na. Nakatabla pa. Wala, hindi mananalo pag wala nabibilutan. Hindi lapit na ni tatay. Ayan. Parang hindi na magkakalayo, mag-shoot yan. Wala na, kumulupot na yun. Hindi na lumalakad. Yung akin ang naunahan ng dinom wala na. So ito, mga gamba, wala na to. Ano yung hindi kasali yun? Declare na, pares na silang hina, wala na, talo na yung akin. Sige tayo. Sige. Next fight. Pause lang natin. Yun, mga kagamba, pangalawang laban namin ni Kois TV. Yan. So tala uli akin. Ayan. Mendoline. Nagkaroon ba tayo? Bitaw mo na yan para magkaalaman na. Shoutout nga pala sa magandang ilaw ng Tatay Mendo. Patalikuran natin kay Kois. Yan. Marap ka. Sige tayo patalikuran. Ayaw marap Panigising yan. Di ba? Ang gulo ng mga gagamba. Gusto talaga niya talikod kahit sabi gusto. Nadali to. Yan. Sabi ko sa'yo nadali tuloy. Papalag pa yan tayo. Natakutan siya. Nagising. Ayan na, gising na to. Ayun na, nagising na siya. Umarap na. Isog load. Ayan na Wala na. Ayan na. Tumikit na siya sa stick. Nanginig siya. Ayan, talikod ulit. Marap ka kasi. Ayun na naman. Harap, uy. Sasakmalin ka dyan. May nadali rin yung akin. Napusuhan. Nangihina din. Parehas sila na Nagbigayan ng kagat. Grabe. Wala nang galawan to. Kagatin mo na sa pit. Dali. Ayun na, binibigay na. Dali. Ibinigay na yung pit bumigay yung kay Kois. Wala na, mabagal na sila Tabla natin. Talikuhan mo rin. Tabla na to. Tabla na lang sa gagamba. Bagal na Ayan, mga kagamba, pangatlong laban namin ni Kois TV.
Ha? Gusto rin mga natalo? Ayan. Na laban na natin kanina to. Si Mendoline. Shoutout pala kay Kuya Pau TV. Ayun, kaya Pao Ayan. TV. Shoutout kay Neil Johns TV. Ayan. Daxon. Ayan. Ace Spidey. Shoutout kay Doris Artiaga, Sino dito? si Madam, Ayan. saka si Mitch Bicolana. Shoutout din kay Ayan na, kumiskis ka. Naku, bakit isti ka kinagat mo na? Dali siya sa tuloy. Ay, hindi, isuglog. Grabe. Oo. Ayan, Pantindi. walang tigil ang kiskisan. Kakawala pa yan, kakawala Nadali yung pa. akin. Kumagat kasi sa stick eh, tanga. Ayun. Nadilutan tuloy si Sarento. Kumagat kasi sa stick eh, mali yung kagat niya eh. Medyo matapang si Sarento. Oo, LBC. stick ang tinira niya. LBC tuloy. Ayun, makakangamba oh. Naloko na. Iba yung kinagat niya eh. Stick eh. Ayan, nadilutan siya Naunahan tuloy. tuloy. Pero nagpakita ng magandang laban, makakangamba. Kumakawala eh. Ganyan Hindi si, talaga. ganyan si Sarento, yan, isuplod. Kumakawala Oo. kahit nabilutan. Nadali lang ng bilot, pero kung hindi siya kumagat sa stick, wala. Yari yung kay Coach doon. Sige, alisin ko na to tayo. Buhay pa yan si Sarento. Buhay pa si Sarento, hindi pa masyado yan. Sayang. Kaya lang, nadali pit niya eh, baka wala nang iputan yan eh. So yun lang mga kagamba. Shout out kay Anas Vlogger, Yun, Anas kay Vlogger. Jeffrey Kakao. Yan. Supportahan din natin yung mga bago natin. Si Idol Yusok na Ah, vlogger. Ayan. saka kay Good Vibes Adventure. Yun. Hindi ko na siya shout out si Brad eh. Ay, kay pala, kay Street Fighter, salamat sa sa sombrero, tsaka dun sa pitak, amagan. At saka kay Happy Man, thank you sa Thank you kitchen. sa kitchen. Ito, binigyan kami, sobrang sobrang bait. Sipin mo, namasahe pa yung kitchen mula Boracay hanggang Oo. Libo. Master, libo yan. Libo. Ito, ayan yung Libo mga pamasahe. meron sa akin, kukunin na natin. Yung akin Binigyan nasa ng baba, kitchen. hindi ko na may pakita pero meron. Sobrang bait ni Happy Man. Sobrang salamat. Ayun, ang dami pa doon, no? Pero papabigay namin pag kami, nangingi. Ayos, hanggang doon lang mga kakamba. Hanggang sa muli, maraming salamat.